Hello, hello, hello guys! Tara, samahan niyo ako gumawa ng cake. Sa, tulad ng sabi ko sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay isang home baker. Pag ako napunta sa tindahan ni Gina, ang ginagawa ko talaga ay nagbe-bake ako ng mga cake. Dati is napaka-active ko sa pag-post about sa mga cake ko, mga cupcake, lahat-lahat ng mga binibake. Active ako doon, pero nung nag-umpisa si Jen sa kanyang business at ako yung kinuha niyang as an admin ay medyo naglaylo ko sa paggawa ng cake lalo na pag dumarating yung mga box niya so sobrang ano sobrang daming yung iniintindi pag dumarating yung box kaya hindi na ako nagpo-post parang ginawa ko na lang siyang parang part-time part-time yung pagbibig tapos pag mayroong nagme-message sa akin gusto magpagawa ng cake yung mga nakakilala sa akin yung mga naging client ko dati ay dun lang ako nag-accept ng order once na may nag-order sa akin pero yung pag-post ng pag-post ng mga binibay ko ay hindi na masyado kasi nga ang hirap i-entertain pag dalo yung, yung ginagawa lalo na, pag, lalo na pag may mga box na yung dumarating kami pero pag walang box is medyo malugang yung schedule ko pero pag may mga box na dumarating ay yan talaga ay sobrang ano ng schedule kaya hindi ako nagko-commit pag ano pag may nagpapagawa sa akin ng cake pag nakikita ko lang na medyo may available time ako so doon ako nag-accept ng order. So, ito nga po ay uh, that time, yung client ko, yan ay magkapanig po sila. Lagi sila nag-order sa akin ng cake. So, ayan, inaccept ko siya. Then, malapit lang po yung may-ari dito sa amin. Kasi nga, yung cake na pala yung ginagawa ko na yan ay pang 60th birthday ng kanyang nanay nag-order sa akin, nag-message nag lang sa akin, then, sinabi niya lang, pinakita niya lang kung anong gusto niyang design, ganito yung gusto kong design, ganyan. So, actually, siya ay tiwala naman sa akin kasi nga, nakakailang beses na akong gumawa sa kanila ng cake, kung may mga occasion sila, ay sa akin sila nagpapagawa ng cake. So, tiwala sila sa akin. So, ang ginawa ko po yung guys, ay, dapat yan ay black talaga yan, black yan na cake na yan. So, ang ginawa ko yun ay, gumawa muna ako ng frosting or icing na may pagka-light gray kasi nga guys, ang hirap i-achieve ng mga dark color. Pag kayo gumagawa ng cake, ay alam nyo na napakahirap mag-achieve ng black. Basta yung mga dark color, like black, ah uh, red, yung mga dark blue, mga ngayon, sobrang hirap i-achieve yun. So, ang ginagawa talaga ng mga baker is, nagkumapahin sila sa cake nila ng medyo light color, tulad yan. parang gray sya, then ang ginawa ko kasi may air, naman ako parang airbrush, bumili ako kasi nga natin talaga inaadik ako sa pagbili ng mga gamit sa pagbibig yung tipong kada meron akong ekstrang pera or meron akong sabihin na natin kinita siguro sa akin pag ay binibili ko talaga yung gamit na gusto ko na alam ko na parang magagamit ko siya tapos mapapadali para sa akin. Tapos alam guys, totoo lang, nung nag-umpisa ako mag-bake, ang ginagawa ko dati ay ano, yung cake lang ng anak ko, ginagawa ko siya, nag-try ako, nag-try. Napaka, ano pa gawa ko dati, sobrang fail talaga. Kasi sobrang, ano, sobrang lambot ang nagkagawa ko mga icing noon. Tapos, basta iba siya. Kasi nga, syempre, nag-umpisa pa lang ako sa pagbe bake ko noon. Tapos, eh, that time is, gustong-gusto -gusto ko talaga matuto mag-bake. Kasi nga, is nasa bahay lang ako, wala akong ginagawa. Kasi, ang asawa ko, isang OFW. Tapos, kami ng anak ko, magkasama. Tapos, wala ka kaming that time, gusto kong magtrabaho. Plano talaga namin mag-asawa ay magtrabaho ako kasi lang wala kami nakukuhang katulong dati. So, ang ginawa ko ay nag-stay lang muna ako sa bahay. Tapos, ayun, ang ginawa ko ay nagbe-bake-bake ako. Nag-try ako na try na mag-bake, kung ano-ano. Dati kung ano-ano talaga. Tapos, first try ko noon ng paggawa ng cake ay sobrang, ano niya, sobrang tamis niya talaga. <laughs> Tapos, ang ginawa ko, parang hindi mali, Ganon, Eh, try ulit ako. Tapos gano'n na yung guys, pag gusto niya talaga siyang, pag gusto niya talaga matuto isang bagay, ay eh, mag-try lang kayo na mag-try para kayo ay matuto. Tulad ko ako, ang dami ko talaga naging failed sa paggagawa ng cake. Tapos nandiyan yung parang, ang hirap na hirap ako magpakinis ng cake dati sobrang kumbaga ay inaabot ako sa isang cake inaabot ako ng buong maghapon magpapakinis niyan nakaka-stress guys totoo lang sobrang nakaka-pressure siya kasi nga gusto mo mapakinis yung cake mo pero hindi mo magawa tapos ay yung ginagawa ko lang ay nanonood lang ako nanonood ng na mga nag-vlog yung mga gumagawa ng cake, kung paano ginagawa niya mga papakinis, kung paano ba dapat yung gagawin, ganito, kung ano maganda mga frosting, mga icing, doon, doon ako nahilig talaga manood, tapos nag-follow ako sa kanila, and then sinasubaybayan ko, sinasubaybayan ko yung mga nag, ah uh, bablog tungkol sa cake kasi nga bumibilib talaga ako guys sa mga ano gumagawa ng cake yung mga magandang gumawa ng cake bilib na bilib talaga ako sa kanila lalo yung mga gumagawa ng fondant sabi ko sa iyo ay nakakabilib sila tapos ang gaganda ng gawa nila so minsan hindi ko na sana someday, someday ay maging ganito na ako maging magaling ang gumawa ng cake so ayun hanggang sa ayun natutunan ko rin naman na yung pag ano pagpapakinis ng cake na, ah, ganun lang pala yun, yung technique ka nito, ganyan, madali lang pala. Kaya, minsan sa akin, ang isang cake, tulad ng yan, ay parang sabihin na natin, pag madali lang maipakinis siya, mga, sabihin na natin, 15 minutes or 30, 30 minutes, ganoon lang, papakinis mo siya, kayo mo na siya ipakinisin. Tapos, ayan po, guys, ayan. Nung, tulad ng sabi ko, diba, ginamitan ko siya ng spray, kasi nga, ang hirap talagang i-achieve yung black na yan. So, gumamit ako ng pang-spray dyan. Binili ko siya sa online. Tapos, ayun, madali ko siyang ma-ano yung ano, yung mga dark color. Madali ko siyang ma-achieve. Kasi dati sobrang hirap-hirap na hirap na hirap, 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 hirap talaga ako mag-achieve ng mga dark color. So, ang hirap mag-order -pa pag yung ang request ni client is mga dark color ganoon, sobrang hirap kasi nga the more na naglalagay kayo yun ng madaming food, ano, sabi natin gel, gel, color sa inyong cake ay kumbaga ay mas pumapait yung cake nyo so dapat ang gagawin lang ay kailangan medyo ano lang yung kulay nyo yung sakto lang kaya kung gusto nyo talaga na yung cake yung frosting ay hindi mapait so ganito yung gawin nyo ang ginagawa naman ng iba ay yung mga simpleng mga bottle lang na pang spray ay pwede na yon at syempre, pagkatapos mo mag-spray sa buong paligid, so kailangan linisin mo bu yung buong paligid ng cake. Kasi nga, syempre makalat siya kasi nga dark color siya. Lalo na yan ay black. So, ang ginawa ko ay nilinis ko siya ng tissue pa dahan-dahan. Kasi nga, baka ma ano yung frosting ng cake masal. kasi soft icing lang po yan hindi yan yung fondant na cake actually yung fondant kasi medyo mahirap talaga siya gawin kaya nga di ba yung mga nag-order ng mga cake na pinapagawa nila yung mga fondant sa totoo lang ang mahal po ng fondant kasi mahal ang fond sa isa pa mahal ang fondant tapos mahirap siyang gawin hindi tulad ng mga soft na icing ay napakadali lang po niyang gawin yun ang pagkakaiba talaga nila pero ang iba kasi talaga ay mas nare-request nila minsan yung fondant kasi maganda naman talaga out minsan ng mga fondant na cake yung mga, kasi nakakagawa ka ng mga design na kung ano-ano, sari-sari yung pwede mong gawin. Tapos so, sobrang kinis niya minsan ng fondant. Yun nga lang, medyo pricey siya. So, ayun nga, parang spray ako yan ng parang gold. Kasi actually, yung trend sa akin ni client na cake ay is, itsura niya is parang fondant. Kasi nga, yung gold na yan, eh, hindi totaling ganyan talaga. Sabi ko, ma'am, hindi ko po ma-achieve yung ganitong ano ng cake. Kasi yan po, ang sinang yun sa akin ay fondant ka ko yan. So, ang gamit po natin ay soft icing. Kaya sabi ko, ano, ibang ano na lang po, design or ibang klase ng pagkakaano ng gold ang gagawin ko. Sabi niya, okay daw po kasi nga, tuwala naman nga. Tulad ng sabi ko, ituwala po sila sa akin sa mga gawa kong cake. So, ayan, nag-design na ako dyan. Inilagay ko na dyan yung mga dapat kong ilagay, yung mga design niya, pangalan niya, tapos yung topper dyan sa taas. Inilagay ko tapos yung may mga ilom para yan, ang design niya yan, ganyan, parang mga uh, bilog-bilog siya, mga crystal ball, mga ganoon. Gold and black po yung kanilang team. Kasi yan po ay 60th birthday ng kanilang nanay. So, ganyan yung pinagawa sa akin. Sa totoo lang guys, yung mga bilog-bilog na yan. pinahugasan pa yung sa pamangkin ko. Pinalimisan ko sa pamangkin ko. Tapos, hindi namin expect na yung dapat pala after na hugasan siya ay pinunasan ka agad. Kasi, ang ginawa lang kasi ng pamangkin ko ay hinugasan siya. Dahil hindi siya napunasan, kaya ayun tuloy. Nagkadikit-dikit yan, yung mga bilig-bilig na yan. May mga ibang uh, crystal ball na nag-ano talaga yung ibang kulay niya. Parang nang tuklap-tuklap. So, pinili ko na lang yung mga medyo maganda dyan. Pasalamat nga ako at kasi nga, madami talaga akong binili kasi sabi ko baka kulangin ako. So, ang hirap kasi pag kinulang ka sa design, mas maganda na yung sumobra ka para at least may uh, sumobra ka man, itabi mo lang siya. Pero pag kulang kasi guys, bangit ang outcome. So, eto na po guys, eto na yung uh, ginawa kong cake. Nilagyan ko naman siya ng mga dragis dyan kasi nga, no sa sample ni client, eh, meron siya barang mga dragis-dragis na, na nakalagay sa cake. Kaya, ayan po nilagay ko na mga dragis. Gold siya ang drages na nilagay ko. Tapos, sobrang dami na mga bilog-bilog na yan. Ang iba yan, hindi ko na nailagay. Kasi nga, yung iba yan ay sira na rin. Pero, ako lang naman, ta parang sakto lang ang cake na uh, in-order nila sa akin. So, ayan na po, guys. Ayan yung outcome ng ginawa kong cake. Thank you! Bye!